Akibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin, totogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3189. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Winning number 5. Ibabalik po natin ang number 5 para sa ating second winning number. Timer ready. Ang ating second winning number 18. Ang ating winning number combination, numbers 5 and 18 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wendell Lopez na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official results for 8:45 p.m. for today are numbers 5 and 18. Numbers 5 and 18 in exact order.